Hi everyone! Thank you for watching Drew's Corner and welcome back again to another episode of Video Reaction. And today, pag-uusapan natin or panonoorin natin ang video ni Ivana Alawi. So, ang episode niya ay mukbang plus answering your questions. So, let's see what's in store. Ganda niya talaga. Siya na, pero hindi na tumataba. Ganda ng teeth. Tanong ako sa Twitter na mga questions nyo, so naglagay tayo ng hashtag #AskIvana at ang daming Ayan, hashtag #AskIvana. So, sasagutin natin lahat yan. Lahat talaga. Kahit hindi yung tanong nyo, sasagutin ko yan. At syempre, hindi lang naman ako yung sasagot ng mga tanong nyo kasi wow! Sasagutin namin lahat ng tanong nyo ng #AskIvana and Ask Mona. Mona pala yung pangalan ng sister niya. Ngayon ko lang nalaman. Sinunod ko yung last na video niya pero hindi ko alam na Mona pala yung pangalan. Maibiya na yata eh. Ang gagawin natin is, meron tayo ng Japanese wagyu. Sarap. So, natin siya hanggang maging medium siya. So, tinanggal ko yung mga taba. Wow, chef in the house! Chef in the house. Kasi, guys, medyo unhealthy ang taba. So, tatanggalin na natin. Yeah, actually ganun din ako pag nagluluto eh. Pag may taba, inaano ko muna, sineseparate ko siya and then parang pinapaano ko siya, parang kinukuhaan ko siya ng oil. Saka ko siya ibabalik doon sa kung ano mang niluluto ko para hindi masyadong mataba at hindi ma-oily. Okay, wala lang, na-share ko lang. Gusto ko yung taba para pag nilagay ko siya sa kanin natin, it's very nice. Crispy. Siyempre, sinanggal ko pa rin natin sa kanin. Gusto mo? Hindi kita nagyan? Alam mo, nagustuhan ko si Ivana nung yung teleserye nila ni Jody Santa Maria, akala ko Judy Ann Santos. Jody Santa Maria, yung Pinapansin ko tong steak, isiwain ko rin taba. yung ninakaw nila yung anak ni Jody. Doon siya unang lumabas eh, as an actress. So, ito yung taba kanina, tapos nilusta ko siya para crunchy. Crunchy, crispy. Ito, may kanin tayo, so ihahalo ko lang siya. So, wala akong nilagay na mantika. Parang nagcha-chops Ano yun. lang siya, yung mantika ng taba. Babe, kain na babe. Ayun! Tinatawag ko. So, ganito yung ginagawa nila sa Japan. Kinilig naman daw ako. Lalagay na din tayo ng asin at paminta. Para may lasa siya. Yeah. Sabi ko nga, small na diet. Sayang naman. Pero okay lang yun, hindi ako magda-diet. Hindi ako cheat ka naman. Ganun ba yung mga lalaki? Yung mga cheat day ba sila? Ay, may kumakain ng jowa. Ayo. Okay guys, so itong steak. Meron din silang cheat day. Wow, nakisagot. So, nasa Instagram siya and nagpapadala siya ng steak. So, Rare food shop. Ako sa steak kasi nga, pupunta pa ako sa Japan. Wow! Pero pag pumunta ako sa Japan, gusto ko kumakain ako doon ng steak. Yung wagyu. As in, kasi parang nung first Japan natin, di ba, na-try natin siya. Hindi na namin naalala yung pangalan namin after namin makain. So, ang tagal-tagal ko naghahanap ng steak dito sa Pilipinas na kalasa niya. And Yeah. finally, guys, this is it. Lahat Correct. talaga ng tanong niyo, sasagutin ko na totoo. Promise. You have to promise. I promise I will not cheat on my ex. Wow! Oh my gosh! I promise that I will be a good girl. I promise that I will say true and nothing but only true. I promise. Wow! Tsaka ilis ko yung rare food shop sa description box. So pwede niyo siyang puntahan, tapos umorder. Hindi ako pinayaran nila yung food shop. Charotera dyan. Totoo yung sinabi. Okay, let's keep to it. And always you can visit her video, guys, for more episodes. Ako wala kasi lahat ng mistake ko,
something from it. Tapos, yun yung parang nag-result sa reality ko ngayon. Wow! Uy, sa totoo yan eh. Makakabalik ako sa dati. Sa dati, si Maria G o kung sino man ang gusto kong balikan, wala talaga akong babaguhin. Unang-una kasi. Hindi ako maging ganitong, di ba, ganitong makulit, masayahin, yung ganitong Ivana, di ba? Siguro, ano ako nun, boring. Sa totoo lang, I'm happy na marami akong pinagdaanan sa buhay. I think that's what makes us stronger. Stronger. Yung hustle. Kung hindi ka vlogger or artist ngayon, ano ka? Siguro, ano, housewife ako, na may maraming anak. Tapos, on the side, meron akong business na Mayaman sarili kasi business. sila. Parang work at home mom o kaya may sarili akong business na, alam mo yun, yung hawak ko yung time. Basta negosyanteng babaeng nanay. Ikaw, Doktor, bakit? gusto ko makatulong sa iba. Ako, TV host. Siguro, or travel host. Yun ang gusto ko dati eh, ever since nung high school. Gusto ko mag-host. You know. Nainggit ako dun sa mga host ng National Geographic, ganun. After mawala tong virus ko dahil sa But right now, I think I'm doing it. What's the best thing you've done for your family? Para sa akin, yung best thing na nagawa ko para sa kanila is mahalin sila. Alam mo yun, kung nasan ako, gusto ko nandun sila. Right. As in ngayon, kahit ngayon, hindi kami pinagtiwala. I think the best It's unconditional thing I do is love. take care of them and love them and prioritize them. Ikaw, what's the best thing? Love. Kasi wala mo naman Ay, ang cute ng aso. wow. Yung dami mo yung nagawa para sa akin. Hindi na ako maging YouTube. Ako naman, I want to answer that question. I think the best thing na nagawa ko sa family ko is to love them unconditionally, especially to my parents, and then to my siblings naman, nakatulong ako na pag-aralin sila. And you know, that's the best feeling ever, na you can provide something for them without asking something back from them. Kasi that's unconditional love. Pak! Ganun. Okay, next. Or kung hindi mo pinilit na ate, mag-vlog mo. May crush na daw ba ako? Sino daw crush ko? Hindi ko alam bakit ayaw niyo maniwala, pero wala. Alam niyo ba na Bata ka pa, Achar. Kaya na nag-tiktok. Hindi na. Oh, nagpaparinig na naman. Tinanong yung crush. Yung crush ko, hindi yung sa'yo. Eh! Ano lang nasaan sa puso? Ano brand ng sabon mo? Ito totoo ah, hindi ako gumagamit ng mga mahalin na sabon. Yung sabon ko talaga is yung pangbatang sabon, yung baby soap talaga, yung walang chemical, walang kahit anong parang yung pagkatao. Wow! Wow. Wow! Hi Ivana, here's the po ako. How many tattoos do you have and what's the meaning of those tattoos? So meron akong isang tattoo lang sa katawan ko at na yun ang nasa back ko. So yan siya. Ang pinagawa ko is butterfly. Ang meaning nun is very deep para sa akin. Ang meaning nun is rebirth. Kasi ito yung time na sobrang na-heartbroken ako sa ex ko. And then pumunta ako sa Hong Kong. And gusto ko makalimot. Yun yung time kasi na parang mas nag-focus ako sa love life ko kasi sa pamilya ko. Kailangan ko magbago. Kailangan ko malaman kung ano yung prioritize ko. Kailangan ko maging bagong iba na. Alam mo yun, yung hindi sobrang magmahal sa lalaki na to the point na mas mahal ko siya kaysa sa, alam mo yun, Sa sarili. Oo. pero syempre, yung meaning niya was rebirth from a caterpillar. You will become a butterfly. And I believe everyone has that chance na parang pwede ka maging butterfly. Yep. You're always na. Pwede ka mag-evolve to become a better person. Wow. Sabi ko na itong state na. Ako naman, may tattoo ako dito sa my nape. Ewan ko kung makikita nyo. Ayan, hindi ko alam kung nakikita nyo ba? Hindi kita. Hindi kita. Pero anyway, papakita ko na lang, you know, baka moving forward. Nag-e-effort pa akong magpakita, hindi naman pala mapakita. Ano yun? Sagittarius na ano. Kasi syempre, I'm a Sagittarian. Wala lang, gusto ko lang sagutin yung mga tanong nila, bakit ba? Nakikisali. Okay, next. Bakit talaga? Bakit ka naging seryoso? Gamer ka ba? Gamer ako dati, oo. Ang kakasama ko is mga pinsan mong lalaki, kuya ko, so lagi kami Ingay ng mga bata. Naglalaro kami ng CSGO, ng Dota. Lahat talaga nung mga games na panlalaki. Mahilig ako doon. Ikaw, gamer ka ba? Thank you, sorry lang po. Ako din, gamer ako. I like PlayStation. PlayStation since grade 6 up until now. Ano mas importante sa'yo, career, family, or love life?
Wow. Ang importante sa akin is yung family. I love them. Yeah. Correct. Okay, next question. Hindi mo kasi nasagot, bakit next question na tayo? Ay, hindi ka naman ang tungkol sa iyo nagigilo. Lahat ng tanong ko kung ganun eh. Wala na akong tanong. Sa totoo lang, hindi ko masagot kasi nga, yung priority ko talaga is yung pamilya ko. Eh, siya din naman yung priority din niya is family din niya. Pero, Oh? hindi niya alam kasi, hindi ko baka busy na sa birthday. Oo nga. Chacharotin ko siya, pakinggan niyo guys ha. Pero alam niya na mag-video ako, pero hindi ko sasabihin sa kanya na nag-video ako na isasama ko to sa video. So, tingnan niyo yung magiging reaction. Ito, promise guys, wala. Kilig na kilig naman yung kapatid niya. Hindi, busy ka ate. Okay lang. Hindi, wag na mag-drive ka na lang. Don't drink and drive and talk. Hindi, don't talk and drive nakalagay kasi yung sa mga bata na mabasa ko sa SLEX. Wait lang. Ano kasi yung kapag-video? Nalulungkot ako. I feel sad. I just want to be happy today. Oh, wow. Make me happy. Oh, wow. Kaya may tanong ako sa'yo. Anong meron sa atin? Wow. Wala lang ako sa'yo. Yay! Kasama si Mona. Ang dami kasi. Kasi ang dami nagtatanong tungkol sa'yo. Yung kapatid niya, kinikilig. Hindi. Bakit gusto mo ba tanongin na kita? Oh, wow. Bye-bye. So, gusto mo akong pasayahin? Bye-bye, ingat ka. Asus. Ay, para sa akin na, wala naman masama na magkaroon ka ng special someone or someone na magpapasaya sa araw-araw, alam mo yun, in small ways. And sobrang na-appreciate ko si DJ Nunyo kasi nga, ang dami ko natututunan sa kanya. Sobrang bait niya and sobrang nakaka-inspire siya, hindi lang sa akin, kundi sa maraming tao. Tsaka sobrang na-inspire ako sumayaw, guys. Ako naman, naglabas ako ng konto namin 5 years ago. Kasi matagal ko na siyang kilala. But we never talk more than that. Naputol siya eh. Sobrang maingat ako ngayon sa puso ko. So hindi siya porket kinikilig ako ng konti, bibigay ko na agad yung puso ko, mahal ko siya. I think, ano siya eh, process siya. Kailangan mag-feel ko talaga na, ay, gusto ko ng tao na to. And gusto din yung pamilya ko. After ko masaktan dun sa ex ko, parang sabi ko, from now on, hindi ko na ibibigay agad ang puso ko. Oo, kikiligin ako. Oo, magiging normal okay naman ako yun. Sa mga nanliligaw, sa mga ganon. Pero, hindi ako agad ibibigay yung puso ko. Kung kahit kalahati. Siguro, ligawan mo muna ako, ligawan mo muna yung pamilya ko. And then, Saka. I think my heart is too broken to just give it away again. Sa bagay. But it's okay to take What risks. is ibang similarity to Ligaya whom your character is in your upcoming teleserye? Sobrang excited ako sa Ligaya kasi sobrang ganda ng character. Ano siya, very simple girl living in a province life na, alam mo, yung nangingisda, kung ano-ano. Yung island na yun is parang, ano siya. Ganda. So, gusto ko kasi yung buhay na gano'n. Minsan gusto mo makawala, parang walang wifi, walang kahit ano, walang o grade? Parang grade. Kasi nung grade 5 ako. Grade pa. So, ito, very simple si Ligaya and very lovable. Ang dami ko pang lalaki. Wow. Pahingi naman. Wow. Hindi ko din lalaki kasi wala talaga akong lalaki, guys. Pero, dun sa, hindi naman siya madaming lalaki, pero alam mo yun, hindi siya umiikot sa isang lalaki na isang babae. Ang dami niyang iikot. At kaming teleserye pa Ganda na ng siya. office niya. Talagang liligaya kayo pag napanood. Kung liligaya ka. Eh, matinding tanong to. Magkano ang sweldo mo sa YouTube? Hala. Wow! Ganun pa kalaki. So,
lumalabas. Pwede kang kumita ng 5 to 6 digits per video. Hindi totoo, guys. May lumabas kasi na parang video na parang, ay, si Ivana kumita siya ng 1 million pesos dahil sa 5 million views niya. Hindi totoo yun. Kasi hindi naman din totoo yung sinasabi nila na every 1 million views, kikita ka ng this amount. Oo. Hindi siya ganun. Maka-oo ako. Akala mo naman may 1 million views ako. Pero share nyo ng share para malaman natin kung maka 1 million views ako. doon ko i-share sa inyo kung magkano. Ang video ng bahay, hindi maka. Wala man. Ang kinikita mo lang is 6 digits. Hindi siya totoo na parang kumikita ka ng 1 million per day. Pangalawa, hindi ako sumali sa YouTube dahil sa kita. Patience din kasi sa YouTube. Yes, patience din. For the pera. I don't know. Yeah, it's all about your passion. It's all about what's really in your heart. You know, you have to explore. Yun. Explore lang. Don't settle for less. Settle for more. Pagkanda niya, mas maganda. 15 years old na siya. Pero hindi ko Parang pwede hindi. garanti. Okay, next. Would you do that pan? Yes or no? Hindi pwede. Sinuntok. Ako lang pamangkin. Sa akin, would I ever date a fan? Bakit hindi? Mas gusto ko yung hindi showbiz. Kasi mas less At saka ano, getting to know lang naman. tao na mamahalin ng ini. Kasi kung showbiz ka, na showbiz yung boyfriend mo, masyado ng showbiz eh. Or ayoko ng gano'n, ayoko ng plastikan, or ayoko ng gano'n. Gusto ko yung tunay na pagmamahal na hindi dahil sa showbiz or hindi dahil na ganito. Pag nasaktan ako talagang wala, ayoko makasama yung tao. Buwan, may teleserye, tapos nailap ako dun sa co-star ko. Tapos sinaktan niya ako, niloko niya ako. Ang bigat nun eh, parang paano ang magkatrabaho. Correct. Tapos sa isang industry lang Of course, kayo. you have to be professional, Wow, pero artista. at the same time, it's gonna be so mabigat, tapos mabigat, tapos masakit na makita mo yung tao ganun. So, as much as possible talagang umiiwas mo sa show. Ako ang ingay ng asa ko, sorry. Naririnig niyo ba? Lahat masaya lang. Tsaka pag trabaho kasi sa aking trabaho, focus ako dun, hindi ko dahil yung paglalagay mo dun. Kahit naman Right. pero may lugar siya talaga, parang hindi Correct. siya. Pag trabaho is trabaho ka. Okay, yung last natin question is, nagparitoke ka po ba dati? Answer for me nga. No, ganyan talaga. Ganyan talaga. Okay, so hindi Maganda naman talaga siya kasi meron siyang parang meron siyang half-blood or whatsoever. Kahit ano, kahit nahawakan mo yung ilong kung gano'n, wala talaga. Eh, kung pagawa ka, bakit mo naman dideny? Hindi ko Sa bagay, enhancement naman yun eh. Magpagawa ka or ano, I Ano don't sabi? see anything wrong. Oo, ibang-iba ang itsura ko nung bata ako. Hindi ako marunong mag-ayos, lagi ako nasa araw, para akong gangster. Nag-yoyosi ako sa labas na drinking lang ng wine. Pero I don't smoke and I don't drink to get drunk or to get wild. Nakakuha ako sa face sales. Yung last lasing ko was 1.5 years ago. Seryoso hindi pa ako nalalasing ulit. Siguro inom ako ng red wine, isang baso, dalawang baso, pero hanggang ganun lang. Tapos yung last na gimmick ko was 2 years ago. As in, talagang bagong Ivana na yun. Ivana, hunana. Ang last Yossi ko is again 2 years. Nakakabaho kasi siya ng hininga. Ako hindi ako nag-Yossi. Ever. Parang ayokong maamoy nila ng Yossi. Ayun. So, I'm happy na nasagot ko yung mga tanong nyo. And siguro may naliwanagan ang aking mga Lugana babies. Lugana ladies. Yung kapatid niya, kilig na kilig naman. Sa dati niya ng video, kung nag-enjoy kayo, please. Give this video a thumbs up and subscribe. Sige. At mag-comment na rin kayo. Yes, of course. Gustong gawin na lang. Sabihin nyo sa akin na mahal mo ko na. I love you everyone. Bye! Love you everyone. Okay, so that ends our reaction video of Ivana's episode, Mukbang plus Answer Your Questions. Ayun. Ako din naman, well, sasagutin ko yung last question sa kanya. Ako din nasabihan din ako na kung pinagawa ko daw yung dimples ko. Hindi po totoo yun. Ever since na pinanganak ako ng nanay ko, may mga dimples na kaming magkakapatid. So,
ano po yan, natural po yan. Okay? And also before we end the video, I would like to thank our viewer, wow, may fan na, viewer, na nag-comment siya and she suggested that we will be taking or making a reaction video of this episode today. Thank you so much for you girl, and sending all your comments down below, and then tell me, or you can request of whatever video reaction that we will be having in our next episode, and I'll be more than glad to check in it as long I'm amenable with it. Go ahead, puntahan natin yan. So talagang maraming video reaction na pwede natin gawin. So again, this is Drew's Corner. Thank you so much for watching my video today, and if you want to see more of my videos, please don't forget to hit the subscribe button and like and share, and don't forget to hit the notification bell for you to be updated anytime. Bye bye, see you on the road. Hi there! If you want to see more of my videos and other featured videos, just check these videos, including this episode. See ya! Bye!